pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marhay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Maray na pagkahapon sa ngamin nyatong mga paraan tabay Luzon, Visayas, Mindanao. Miyerkules na po mga tugang petsa 14 na kan bulan ning Hulyo 2021. May kasabihan sa buhay na kung ano man da ang hagyat na sa buhay na sa tong hahampangon, Basta nagkakasararo ang lambang miyembro kang pamilya. kayang-kaya Yes. na. Maray na pagkahapon, partner. Maray na pagkahapon man sa imo partner. Garo baga magayon na ng sa imong suulog mo niya na pagkahapon. Ikaw man, yellow kang. Ika, ano ka, pulahan. Yes. Maugma. Diba? Pulahan. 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 Mm. Kaya nga ni, saro ini sa mga kolor. Kaya nga ni, sabi nga ni, makahata kita pa niya yung good vibes, di ba? Oo. Ang yellow manda pag nahiling ta ka ngaya kuya, ay naka-yellow ka ngaya, garo ka ngaya batag na inom. Pwede na po doon. Pwede na po doon, pwede na Yes. kaunon, asin sa paon. Correct. Batag bagang inom, yellow ang kolor. Oo. Saro yan sa, sabi nga ni partner, dapat ang kinakakan. Ano, Paborito mo ang batag? Oo, happy pill iyan. Happy Oo. pill. Ano yan, kumbaga, pag nagkakaong kaning batag, partner, Oo. madali ka na maging maugma. No? Okay. Duwang batag sa kada sarong aldaw. Oo. Duwang batag sa kada Iya, sarong iba-iba aldaw. bagang klaseng batag, igwa kita. Ika, anong batag na gusto mo? Kuya John, anong batag ang gusto mong batag? Ako, latondan. Ayan. The best iyan pang himagas partner. Ika, senyorita. Bako. Abo mo, nataabo mo kan senyorita. Gusto ko man ang latod. Oo, Arog-arog kasi naman, ano sa Santo Domingo, yan ang the best man. Batag. Batag sa mga Domingueños. Pero nakatana ka na kay senyorita? Ano yan? So, may pisog ba? Dai. So, pinakasadit na batag. Iyon na. Nakatana ka na kay Oo. Kuya John. Ay, Kuya Kasabit na Nald. batag. Kuya John, manlugod sa ko. Kuya Ulo Nald, kon si Director Edwin. senyorita ang sa iyang natanaan. Na batag. Nako. Pero bitin ka man ka yan, partner. Kang Batag kung na sarong senyorita. sapad na senyorita, dahil sa Oo. pakan maubatan. Yes. Dapat sarong sapad talaga. Sarong sapad. Anyway, saro yan sa, sabi nga ni, mga, saro yan partner sa, ipigsa-celebrar tango niya na bulan, Nutrition Month, bulan ng Hulyo, di ba? Yes, Nutrition Month dapat nang pinagkakarakantadaan yan mga nutritious food. Correct. No? Oo, bako lang dapat kita puro junk foods o ano pa man na sa hiling ta makakaroon sa tuyang salud, di Ako nga ba? ni, dahil ako kang junk foods na yan. Iyo. No? Bahaw na sana. Baha. Dahil na kang junk foods. iyo. Prutas, gulay, asin diit na karne, sira. Di ba? Oo. Ako mahilig ako sa gulay. Gulay. Gulay na kalunggay partner na araw binangutan baga ki susira na Ano? sinuruknit. Kinunot. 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 Sinuknit mo. Ikata. Kinunot. Mahilig ka magsuknit. Isira. Oo. Kinunot. Masarap Kinunot mo. na sira. Masarap yung Masarap partner. talaga, May kinunot. lada-lada. Oo. The best. Yan na. Makagutom ang sa tuyang hapon mo yan na Ayun, pagkahapon. makagutom talaga. Pero mga nutritious iyan. May kinaraman po sa satuyang tema ngunyan since na pinagsaselebrar ta ang Nutrition Month. Yes, Ah. 47th Nutrition Month, partner, na may tayong malnutrition, patuloy na labanan, first 100 days, tutukan. Correct. Wow. First 100 days. Tutukan. Kan ake. Siguro yan ang maaraman tatadtaon.
ipapaliwanag iyan dahilan sa may makakaibahan kita tataod sana from National Nutrition Council walang NNC Bicol. Pero bago yan, live na live kita ngunyan sa to yung Facebook page DZGB News Online Partner. Pwede magkomento, magbugtak ning suggestion sa to yung mga paraan tabay na nakatutok ngunyan na pagkahapon. Okay. Okay na, Kuya Nald. Oo, Okay na. yaon na si Madam Arlene Riario, ang Nutrition Program Coordinator. Good afternoon, ma'am. Makakaimbata na partner, mga paraan tabay via Zoom. So, ilingon ta. Laton ta na lang sa screen, kung magbutuan na si Ma'am Arlene. Kuya na Yan. pagkahapon. Hello, Ma'am Arlene. Good afternoon, Ma'am Arlene. Hello, good afternoon. Magandang hapon sa inyong dalawa at sa lahat of course ng nakikinig at nanonood ngayong Opo. hapon na to. Yes, Opo. may mga nakikinig sa bahay. May mga nanonood din sa bahay, sa opisina, kung saan man sila naroon. Saan Saan man man lugar. lugar ng mundo. Okay. Correct. Worldwide tayo, Ma'am Arlene. Opo. Welcome po, Ma'am Arlene, sa programang Usapang Pamilya sa DCGB with Jenny and Kuya A. Yes. And with regards naman sa tema sa team, kunyang kang Nutrition Month. Oho, itong malnutrisyon, patuloy na labanan, first 100 days tutukan. Tama Okay. po ba, Ma'am Arlene? The first 1,000 days. 1,000 days. No, wala naman sa zero mo. Wala sa zero. 100 days, 3 months lang ito. Okay. We stand corrected. 1,000 days. Ma'am Arlene, bakit 1,000 days po? Oo. 1,000 days. Ang 1,000 days, kasama dito yung pagbubuntis ni nanay. 270 days yan, diba? Tapos yung 0 to 6 months, yung bago mo pakainin si baby, 180 days. Plus yung remaining 550 days, yun na yung bago pa mag2 taon si baby. So Okay. 0 to 23 months yan. Parang -9 to 23 months. Okay. That's equivalent to 1,000 days. 1,000. Before pakaunon si baby. Okay, so duman kita matutok, doon tayo tututok, Ma'am Arlene, sa first 1,000 days natin. Yes. Okay, sige. Yes. So, Um, go ahead, Ma'am Arlene. kaya siya tinawag na golden window of opportunity. Kasi Okay. kung ano man yung nangyari kay baby sa unang 1,000 araw niya, from the time na siya ay nabuo sa tiyan ni mommy, until bago siya mag 2 years old, yun ang malaking, yun din ang magsasabi kung paano siya, how he or she will be when she becomes an adult, or he or she becomes an adult, no? At yun na rin yung magbibigay ng senyales kung tatangkad ba siya o hindi, and the like. Or Okay. siya ba ay magsasuffer din ng mga sakit na hindi nakakahawa pero mas maraming nakakamatay, kaya gaya ng diabetes, heart disease, and hypertension na parang sobrang uso. Okay, ganun pala yon, partner. Ma'am Arlene, from the first day na nabuntis si Mami, hanggang sa 1,000 days. Kasi minsan kaya baga kita mga tuga, mga praantabay, minagibo lang kitang espersos pagka nagluwas na suaki. Iyo, oo. Habang nasa tulak pa, partner. Habang nasa tulak Panatag lang kita, maski Yes. ang pinagigib. Oh. Dapat pala may mga strategies na kitang pinagigiban, madam. Yes. Ano kailangan natin Correct. gawin, Ma'am Arlene, doon sa first day and so on? Alam mo, ang ating gobyerno, hindi pa nga buntis si nanay, inaalagaan na. I don't know if you've heard even sa school children, nagbibigay ang iron supplement ang Department of Health. Kasi yun yung time na malapit na siya yung bata magme-menstruation, so pinaghahandaan mo na rin siya. Opo. Tapos, syempre, the minute na malaman ni nanay na siya'y buntis, ay kailangan na siyang magpatingin sa health center. Kasi kailangan mabantayan paano yung pagbubuntis niya. Opo. Tapos, for 6 months minimum, ay dapat uminom din siya nung tinatawag nating iron with folic acid. And kalimitan, ito na may libre sa health center. So, napakahalaga na dun sa time pa lang na nagbubuntis siya o nalaman niyang buntis siya, kailangan siyang magpatingin. Pero meron kaming dyan para maalala, 4 dapat. 4 na
4 lang na beses minimum na pagpapatingin, no? Bago siya mag-give birth. Tapos, kailangan alagaan siya. Tama ka, Jenny, when you said na hindi pala pwedeng basta nabuntis ka na, parang okay na siya, diba? Opo, Eh, oo. Kasi kailangan mo siguraduhin na tama yung nutrisyon ni nanay. Otherwise, yung baby niyang ilalabas, pwedeng magkaroon ng may sakit na agad, hindi pa lumalabas, o kaya ma-miscarriage, o kaya ay low birth weight siyang ilabas. Ang problema pag low birth weight, kulang sa timbang, parang alam mo yon, parang hindi pa man sumasabak sa buhay, talo na kagad. Opo. Opo. Kasi ano na kulang na agad. Kulang na yung tamang nutrisyon sa kanyang katawan. Mhm. So, bali, 4 na beses dapat magpatingin si nanay Bago. sa Health center. health center. Pero alam mo problema natin, in most cases, madami nagsasabi ang ating mga midwives, no, nurses sa health center na kapag malapit na mga anak o kaya pag nagka-problema na lang, saka lang magpapatingin. So hindi mo na tuloy nakita yung history niya. What if yung palang tong nanay na to ay may na-develop na diabetes o kaya may sakit pala sa puso, and madaming beses na nangyari yon, kaya di ka agad nalaman. So kaya meron tayong mga cases na tawag natin maternal mortality risk, namamatay, death, no? Opo. Namamatay yung sinanay sa panganganak. Opo. At yun ang pinakaayaw natin sa lahat, no? Kasi napaka-ironical, 'di ba? Parang namatay dahil sa pagbibigay buhay. 'Di ba? Opo. Parang ang add-on isipin, 'di ba? Yes. Opo. So, kahit isa lang ang mamatay na buntis sa panganganak ay napakalaking drama na o kwento na sa mundo ng health sector, kasi kailangang alaming mahusay kung bakit. And so therefore, very, very important na habang nagbubuntis si nanay, nagpapatingin, nagpapakonsulta, iniinom ng religiously everyday ang kanyang iron with folic acid, at of course, tama yung kanyang nutrisyon. Okay. So, dakulaon ang role ni Mami from the first day na siya mababados. So, tama ito, partner, ano? Yes. Na ito pwedeng ipagsa, ano po kini, pag sa walang bahala, sa Opo. palaran. No, so, Kapag- Walang bahala. Kapag ganyan palang partner and Ma'am Arlene, hindi ilang yung bata ang pwedeng malagay sa panganib, maging ang nanay partner. you mean, Exactly. yes. Okay. So, pagka napabayaan, siyempre, ang aki man maluwa sa ina, medyo, ano yan, apod kini, may kulang sa iya. Yeah, maliit. Maliit. Pati kasi yung yung paglaki ni baby sa loob ng tiyan, dapat nababantayan 'yon. Meron tayong tinatawag na small for gestational age or intrauterine growth retardation, yung parang maliit nasa Opo. tiyan pero maliit yung mabagal yung paglaki, maliit yung bata. Opo. Dapat yun binabantayan ng todo. At hindi mo yan mababantayan kung hindi ka nagpapatingin sa isang health professional, diba? Okay. So, At the very minimum sa health center, malalaman, check up, at kung kailangan, madala sa ospital para mas thorough yung pag-examine sa buntis. okay. So, ang iba kasi, Ma'am Arlene, sabi daw, okay daw na maliit yung bata sa tiyan kasi para mas hindi sila mahirapan manganak. mas di ba? madali. May mga ganon. May mga sinasabi nila. Alam mo, may sinusunod naman tayo kung gaano kalaki dapat, ilan yung paglaki, ilan ang dapat na laki na ni baby or ng timbang ni nanay Opo. habang nagbubuntis siya. Meron naman po tayong sinusunod. Maybe sa isang banda tama yung sinasabi na pag maliit, madaling iire, madaling lumabas, no? Lalo na kung first time mong first baby, no? So, dun yung lahat ng worries mo na baka kailangang cesarean o Opo. ano man, ano? At syempre, alam natin, mas expensive yon. Yes. So, ang importante po talaga ay nababantayan tayo ng health professional. Mhm. Kasi doon lang din natin malalaman po kung tama ang paglaki ni baby sa loob ng tiyan natin.
Correct. Oo. Ano? So, dapat talaga mabantayan. So, sa mga nanay na nabubuntis, huwag itatago kung buntis. Minsan Oo. kaya, minsan, ay, parang kaya surprise. Sabihin ko kaya, pag Minsan madali na baga, kaya ako mag-aki. Minsan pig-reveal after 3 months, Yes. diba? From the first day pa lang, partner, Oo, kailangan dapat naalagaan na. sumangguni sa health center 4 Yes. times sa kanyang Oo. pagbubuntis. Oo. Minimum yan, no? Minimum. Minimum Yes. yung And- 4, ha? Oo, hindi Apat lang dapat. hindi lang dapat pumunta doon sa mga expert ma'am kapag may nararamdaman na hindi sila Correct. okay. 'Di ba? So yun pala. So paano yun partner? And Ma'am Arlene, ano ang mga dapat gawin ng nanay pagdating po? Ano po mga dapat kainin kung nanay na buntis sa mas maging healthy pa ang baby? Alam mo ano naman din pareho lang naman sa kinakain ng isang adult. Okay. Ang para mas madali lang matandaan, yung number 1 na nutritional guidelines for Filipinos o kumain meds, no? Kumain ng iba't ibang klaseng pagkain araw-araw. Kasi hindi mo naman makukuha yan sa isang klase lang. Opo. Alam mo, ever since yata, yung mga bata sa eskwelahan, alam nila yung go, grow, glow. Yes. Mhm. Opo. Diba? Yes po. At ako hindi ko rin malimutan yan. Simple lang, pag dapat yung kada kain mo, kada major meal mo, breakfast, lunch, dinner, may go, grow at glow. Mhm. Kasi minsan di mo naman maaalala ilan nga bang tasang kanin dapat, ilang Oo. gulay, ganyan ano. But in general din, gusto natin mas maraming gulay at prutas mas mabuti. Kasi kailangan mo 'yan kasi ang sources mo ng vitamins, minerals and micronutrients ay nagmumula sa prutas at gulay. Okay. Pwede mong sabihin mahal naman ang prutas Pero marami rin namang pura, no? At marami ring parang common sa atin. Like, nung isang araw, nakakita ako doon sa puno ng bayabas namin sa Uwas na, nagsisimula na muli na, bumunga na. So, may nakuha akong 2 hinog na prutas na bayabas. Alam mo, ang bayabas, di ko alam kung ang tingin na ng mga tao dito, lowly fruit, no? But alam mo ba na napakataas niyan sa vitamin C? Mhm. Kalamansi kasi, 'di ba? Parang sabihin natin, ayan, mataas yan sa vitamin C kaya gusto kong uminom ng calamansi juice, 'di ba? But do you know that kakailanganin mo ng mga 10 to 12 or so na piraso ng kalamansi? Equivalent 'yan sa mga 2 na medium size, 3 medium size na bayabas. Bayabas. Yes, in vitamin C content, ha? So Talag- parang, and alam mo ba yung kalamansi, ang problema dyan, di ba, gusto mo mainit-init pa yung ano mo, no? Yung iyong juice. Opo. Yes, Pag oo. binigyan niyo po ng hot water ang kalamansi, Mm-mm. abay, nag-evaporate din ang vitamin C niya. Okay. Oh. So therefore, dapat ano siya, wag mainit agad-agad. Mhm. Diba? So, hindi mo siya therefore magiging major source ng vitamin C ang kalamansi mo. Okay. Maaring ang dahilan kung bakit mo siya iniinom with water is because gusto mong dagdagan yung intake mo ng liquid. Okay. So, pero kung talagang vitamin C yung kailangan natin, maraming kalamansi. Ma'am Arlene, ang Yes. kailangan natin. Yes, pero madami rin Hindi namang mo ibang utan. prutas, di ba? At Yung hindi may lang mga naman yun sa... pagpipilian. Oo, madami namang ibang sources. Sabi ko nga, yung bayabas, pwedeng mangga, or ano yan, yung green na parang orange, pero hindi orange, green ang kulay. Hindi ko alam kung anong tawag dun dito. Ano yun, ma'am? Parang sa Bicol, aranghita. Yan. Okay, Dalandan. arangisa. Dalandan. Oh, dalanghita sa Tagalog, Dalanghita. no? Yan, pwede yan. Kahit naman, maraming pwedeng panggalingan. Mhm. So, therefore, ang point ko lang is madaming mga prutas at gulay ang kailangan di lamang dahil yun ang source mo ng vitamins and minerals. Although maliit lang naman ang kailangan mong mga vitamins and minerals, pero kailangan mo yan para sa growth and development ng isang tao. So therefore, kung wala ka nun at magre-rely ka lang sa kunwari, kanin, bread, kasi energy, di ba? Calories, Opo. energy. Lalakas ka.
aantokin ka rin pag sobra-sobra. Mhm. Kanina na-mention nyo, saging, di ba? Saging, opo. Oo. Alam mo ba ang saging ay napakataas niya ng caloric value, calories. Hmm. Kaya pag kumain ka ng saging, mapapansin mo, busog ka kaagad. Iyo. Of course, depende rin sa laki, no? Opo. But in general, pag gutom ka, di ba pag kumain ka, parang ang bilis mo maramdaman na, oops, busog na ako. Opo. Plus, ang dami niyang potassium. Mhm. And alam mo, hindi natin masyadong napapansin yung potassium kasi, bakit nga ba? But you know, meron kasi ako mga friends, bigla na lang, oops, nasa ospital, bigla na lang nahimatay. Yun pala, low Kulang ng- potassium. Kulang ng potassium. Oh. Yeah, and saging ang napakataas nito. Plus of course, may vitamin C rin siya and a lot of other vitamins. Yes. So, plus mataas nga yung caloric value niya, so talagang nagbibigay siya ng energy sa'yo. Correct. So, hindi po pwedeng puro naman karne. Lalo na kung kunwari, chicharon, masarap, di ba? Lalo kung isasawsaw mo sa suka. Mhm. Kasi Oo. mataas ang kanyang fat content. Okay. So therefore, mabilis kang ma-satisfy kasi mataba. Alam mo, ang fat nakaka-satisfy agad ng, ano ba, craving. Cravings, opo. Yes. Okay. So sa mga buntis, Ma'am Arlene, kailangan siguraduhin na every major meal, nandoon yung go, grow, and glow. Yes. Okay. But kailangan dagdagan more. Dagdag Okay. na mga 500 calories. Calories. Yes, for the whole day, no? Dagdag. Mhm. So kung usual mong meal, dapat dagdagan mo siya. Teka, paano mo ba i-measure ang 500 calories? For example, ang isang tasang kanin, boiled rice, no? Plain boiled rice. Sa uwas tawag doon humoy, no? Ano ba sa iba-iba, no? 200 calories na kagad 'yon. Isang tasa 'yon. So kung galing sa kanin ang iyong dagdag na calories, abay damihan mo ang iyong kanin. Pero syempre hindi lang dapat 'yon ang dinadagdag din. So bali may additional talaga, Ma'am Arlene. no? Yes, kung Okay. buntis. Ayan, sa Ganun din naman buntis. kapag nagpapasusong nanay, additional din. Oh, may dagdag pa lang dapat. Yes. Minsan kasi, Ma'am Arlene, sa mga buntis, sa mga nanay, parang masisira yung shape ko. Iyo, Naku. oo. Ayoko As kumain ng shape madami. pa ang May naunang pinag-iingatan. isipin, ha? Ha? Oh, Minsan, ay naku, parang losyang ko na. Ganon, Oo, sasabihin ng iyo nanay. ba ganon? So, diet lang ako. Dapat po ba na mag-diet yung buntis? merong mga sitwasyon na kailangan siyang mag-diet, lalo na kung mataba siya. Okay. Okay. Mataba na buntis. Mhm. Opo. Kaya nga pag matabang buntis, hindi na rin namin pwedeng isama sa aming mga feeding programs. Kasi lalo lang tataba, magkakaproblema. Oo, di Iyo, ba? ano, malo, Wala rin- bulalo. Walang pinagkaiba yan sa feeding program na matabang bata ang kasali. Iyo. Well, mahirap, magkakaproblema rin kapag gaganon, no? Okay. So minsan, pagka ganun po yung sitwasyon, kailangan mag-diet. Minsan naman, may specific nutrients na kailangan mong i-diet. May mga ganun eh. So- For example, kape. Kung napakahilig mo sa kape bago ka nagbuntis, pag nagbuntis na po kayo, abay, limitado ang kape mo na. Mhm. Why? Because, alam mo yung caffeine, alam natin, di ba, pag inaantok ka, kape. Oo. Hindi ka aantukin. Tapos minsan sa iba, nagpapalpitate, gano'n, kasi sobrang tapang ng kape. Yes. Kaya mo ayaw yan sa buntis, baka kasi mag-start ng, kung sakali lang, no, ng palpitation din or iba pang sitwasyon. So Correct. ayaw natin yon. At the same time, mas gusto natin na si buntis ay mas nutritious yung kanya kinakain, lalo na siya kapag buntis. Okay. So it's just like any other food any adult food rather, but you add more and you become more conscious dun sa Okay. diet mo. Okay. So, Okay. Magkakaproblema ka kung hindi sapat ang iyong kita o sapat ang pagkain. okay. Yes. So talagang napakahalaga na magpa-check up tayo para malaman natin kung anong kailangan idagdag, anong yung kailangan bawasan habang nagdadalang tao Oo, tayo. yes. Yung mga nanay natin. So dapat magpapa-check up po tayo ha. Minsan kaya makakaduman lang sa health center pag Madali na, pag diba? Or may kabulanan namamatayan, na, diba? nagkikidit na ngaya ang tula ko, Iyo. madya na ngaya Ayan na. ako. Diba? Saka lang, oh, badus ka palan ngaya. Nabigla sa RH Oo. yun. Oo. May isa pa tayong sitwasyon na mas malimit tinatago.
pag teenage pregnancy. Correct. Iyo. O, Kahit nga mga magulang itatago, so hindi nakakapagpatingin. So tawag ko doon double whammy eh. Double jeopardy, di ba? Kasi dapat nga alagaan mo, bata pa siya, buntis na siya, tapos bata pa nga siya. So more reason na mas maalagaan siya kasi lumalaki pa siya at may lumalaki na sa loob ng tiyan niya. Diba? So more nakainin, more bantayan, more subaybayan. yes. O, advisable ba yun, Ma'am Arlene? Kasi sa mga nagbubuntis baga, meron lang silang piling mga pagkain na gustong kainin. Yung mga naglilihi. Advisable ba na yun ang So lagang first 3 kainin? months, talagang ganyan. Tawag namin Oo. doon paika, no? Okay. Oo. At marami tayong nababasang ganyan. Kaya nga, at yun na rin yung stage na di ba, nasusuka. Most of the Opo. time, first month, first 2 months mo, more na nagsusuka ka. Kaya yung advice natin doon sa mga nanay, yung lalo sa umaga, no? Konti-konti lang, crackers, soda crackers, tapos lagyan mo ng preserved fruits o kaya mga kunwari guava jelly, yung mga ganun ba, medyo matamis. Kasi para mas less na isuka yon. But of course, over time naman, nawawala rin naman yung ganon. Alam mo ako, matanong mo lang, makwento ko lang. Nung ako Sige nagbubuntis, po. hindi ako nagkaroon ng ganyan eh. Hindi ako nagsuka. Oh. Wala rin naman akong craving for food, hindi rin. Siguro dahil napaka-busy ko na nagtatrabaho pa rin noon, nasa Manila pa ako that time, of course. No? Kaya wala akong fortunately, wala akong naging ganong karanasan. But many of my friends, nagkaroon man din ng ganong karanasan. Pero ano naman yan, sa simula lang naman yan. But eventually, malalampasan din ni Mrs. yung ganong sitwasyon. Tama ka na baka at that stage, pumayat si nanay. Kaya mahalaga nga po at ang importante, bago pa magbuntis, tama na ang timbang at nutrisyon ng nanay. Okay. O ng nais magbuntis, for Yan. that matter. So, partner, etong sinasabi natin ngayon sa mga paraan tabayta, ini po habang nagbabados Yes. si nanay. Nanay. Okay. So, sa tuyang pagbabalik, ma'am, magbabalik po tayo, Ma'am Arlene. Magko-commercial po muna kita, Ma'am tayo. Arlene. Sa pagbabalik natin, i-discuss naman natin na yung the rest of 1,000 days habang nasa labas na o nakapanganak na yung ina. Para naman kay baby to. Okay? Oras, mga tugang, alas 2:37. An oras hatod sa Indokang United Home Products, United Home Kidilets, United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Patsy Grocery Card! Basta! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo,
and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong Pagiromdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen?
Balik kita sa satuyang Yes. tema. Opo. Hello muna partner kay Janet Melia Frondoza, Amay Oliciano, and si Sir Nick Rigachuelo, Siring Manisir Nars Barceliano Buaraw, and John Paul Mendoza sa Tabaco City, nakatutok man. Si Sir Renan de los Reyes, sabi niya, Jan Kuya ang pagbados kan sarong babayi, both responsibilidad kan agom or partner. Bako lang si Mrs. Ako, monitor ko so pagbados ni wife ko poon sa first check-up. Yaon ako sagod sa pag-aki. Nasa luwas ako ng DR. Thank God, both healthy ang mga aki ko. Wow, okay. Tama ito, partner. Diba? Siyempre, yaon talaga dapat ang partner, ang agom. Dapat nakaalalay lang. Correct. Siyempre, paano kung nasa abroad nga si Agom? Paano? So, mga magurang siguro, diba? Okay. Duman naman kita sa pag nakaaki na ano ang mga dapat na itao sa aki. So, still kay balikan Banan to si Taman po Ma'am giraray Arlene. si Ma'am Arlene Riario. Ma'am Arlene, ano po ang dapat na gawin pagka nanganak na si nanay? Okay. Kapag nanganak na si nanay, at teka, simulan muna natin, manganganak pa lang. Okay, manganganak. Magpaplano ka Sige. kung saan ka manganganak. Opo. Importante na ang ospital na panganganakan mo ay mother-baby friendly. Ibig sabihin, tinutupad nila yung mga protocols, no? Na dapat yung baby ay pagkapanganak nasa nanay agad. Kasi sisimulan mo agad ang initiation ng breastfeeding. In fact, within 1 hour, sa loob ng 1 oras na nakapanganak, dapat pinasuso na si baby. Ganon kadali dapat. Kasi, of course, not necessarily may gatas, ha? Kasi baka sabihin niya, wala pa namang gatas yun. Bakit mo ipipilit? Kasi, alam mo ba, yung production ng gatas ni nanay, magde-depend yon sa limit. Well, una sa initiation ng breastfeeding within 1 hour, and sa dami ng beses at tamang pagsak ni baby kay nanay. So pwede kasing sabihin, wala akong gatas eh. Alam mo, yung pagkakaroon ng gatas is a function to me, no? Personally, a function ng brain and of course, physiologic. And of course, handa ka na. So bago pa nga manganak si mommy, dapat alam niya at sigurado siya, magpapasuso ako ng anak ko. Hindi meron kang mga iniisip na, kung ano-ano pa. Masira ang figure na naman. Yan, baka yun ang unang Di ba kaya isipin. ako sanay, diba? Siyempre, hindi pa sanay. Kung lalo kung first time ka, paano ka naman sanay agad, diba? So, mahalaga yon sa unang first hour pa lang. So, dapat ang panganganakan mo, mother-baby friendly. Yun ang tinatawag namin dito, no? At saka, di lang yan, pati yung OB mo, and yung pedya mo, masabi mo na gusto ko po na mag-breastfeed ako sa anak ko. Alam mo, minsan yan ang problema namin. May mga nagre-report na, ako, piniscribe na po kaagad ng formula milk si baby. O kaya naman, eto baka magalit sa akin yung ibang mga lola o mga biyenan na iyak ng iyak si baby. Kaya, naku, bilhan mo na ng gatas at wala yatang masuso sa'yo. Mga tipong ganun ang maririnig mo. But alam mo ba na kasing liit lamang ng isang native na kalamansi ang tiyan ni baby. So therefore, patak-patak lang ang kailangan mo sa simula. So hindi, alam mo yung worry na, naku, walang gatas ako eh. Parang, walang gatas si nanay, kaya painumin na natin ng formula milk kasi iiyak at iiyak si baby. Madaming dahilan, baka kaya siya umiiyak. Baka naman kasi hindi tama mismo ang pag-latch, tawag natin yung pag-latch, no? Ni baby sa nanay. So lahat po yan ay of course pinag-aaralan at hinihingan ng tulong ang ating mga, even our barangay health workers, our barangay nutrition scholars, at masasabi po at makikita nila kung tama ang pag-latch ni baby kay nanay. Okay. Kasi maaari namang madaming gatas, pero hindi po tama yung pag-latch nga o pagkapit ni baby kay nanay. So dapat sa unang 6 na buwan, walang iba kundi gatas ni nanay lamang. Alam mo ba, kahit tubig hindi kailangan na ibigay kay baby. For the first 6 months. Yes. In fact, unless medically indicated, like sinabi ng doktor na, kunwari, kung ano man kailangan bigyan si baby,
then dun lang po dapat bigyan siya. Kasi gusto natin exclusive breastfeeding. Alam mo, walang papantay sa gatas ng nanay. No, kahit pa gaano kamahal yan or sabihin na natin pinakamahal, pinakakalidad na formula milk pa rin po yan. Okay. At hindi niya tatapatan lahat po ng composition ng breast milk. Ewan ko kung napansin niyo, pag ang isang bata ay exclusively breastfed, hindi sakitin. I think Opo. yun ang unang-unang gusto syempre ng nanay na yung anak niya hindi nagkakasakit. Yung even yung sipon, ubo, if ever it happens, no, mga isang araw lang wala na. Kasi of course yung colostrum, yan yung unang gatas na lalabas sa suso ni nanay. Opo. Madami, tawag nga namin doon antibodies eh. Kasi madami siyang antibodies na kailangan ibigay sa nanay. So therefore, protektado agad si baby. So sana yung mga nakikinig, wag na silang mag-isip na kung ano pa man. Hindi lang yung savings mo. Alam natin kung gaano kamahal ang formula milk, di ba? Opo. At alam mo, hindi rin naman pantay-pantay ang mga formula milk. Yung mga mamahalin, sabi nila, mas maayos daw ang composition. But bakit ka bibili? Samantalang at the most, mga 2% lang ng mga nanay ang hindi pwedeng magpasuso. For example, may cancer si nanay, umiinom ng mga gamot. Then, hindi siya pwedeng magpasuso, no? Pero meron pa namang ibang paraan. Pwedeng surrogate na wet nurses. Yung mga ibang nanay na pwedeng magbigay ng gatas. So, yun po yung ibibigay sa bata kung sakaling si nanay ay hindi makapagpasuso at certain period of time, no? So yun. So, napakahalaga na siguraduhin ni nanay na siya ay magbe-breastfeed. Okay. Ate Ima, Guru Inarte. So, wala pa ring tatalo sa Sa gatas ni breastfeed. nanay. May digday, Ma'am Arlene and partner, may pakalwag na text digdan sa tong paraan tabay. Ano Sige da? Masakit po sa breast pag hindi lahat lumalabas ang gatas. Pwede po ba ibigay ang iba sa tatay? Ibigay sa tatay. Alam mo, I know it sounds like a joke, no? But do you know that meron kaming cases na nahihirapan lumabas yung gatas, yung kunwari, okay na yung colostrum na ibigay na sa bata. Opo. Pero nagkakaproblema pa si nanay. We actually, nire-request namin yung tatay na tumulong. O, pwede. Nakakatulong Pwede pala naman. nito. Pwede. So talagang kailangan siya, no? Well, the other one is i-express mo yung milk mismo. Okay. Hindi pa masyado yatang uso yung milk expression. Yung talagang, pero alam mo nakakatuwa, may mga kaibigan ako, nasa isang meeting kami, nung pre-pandemic to, na laging may meeting, bigla na lang, isusuot niya yung kanyang parang apron, pero hindi naman apron. Tapos meron siyang gadget, eto na, nag-e-express na pala ng milk. Pero nakikipag-meeting pa yan, ha? I think it came out dun sa Britain ba yon, isang member ng ministro doon, or parang member siya ng legislative group. Talagang even if nagbi-meeting siya, nag-express siya ng milk, o kaya nagpapasuso ng kanyang anak. Kasi sa totoo lang, hindi naman ikakahiya na magpapasuso ka ng iyong anak because that's, it's a natural thing. But at the same time, kunwari medyo nahihiya, kaya meron tayong mga lugar na meron tatawag natin na breastfeeding station. Yes, Ayun mga po. lactating areas. Yeah, lactation station, di ba? Hindi lang sa health center kasi doon, syempre meron. Pero sa mga bus terminal, sa Naga, may ganon. Sa airport, meron din. Yes. In fact, kahit sa mga buses nga, meron. Kaya lang baka by now, naalis na yon. Meron talagang space na intended for breastfeeding nanay. Okay. So in short, dapat yung environment mo is such na ini-encourage talaga ang breastfeed. Alright. So talagang napakahalaga ng gatas ni nanay para sa mga anak for the first 6 months. So sa mga nanay na ako may mga midbid ako na ay nga
naman daw ngayon, dakulaon nga, dahil man yan sa nagdudo. Pero, we never know, no? Importante pala ito. Yes, baka Sa- mas paduman so aki mo, o since na nag-formula milk sinda from the very first day na inaki so aki mo, tapos magayon so kinaluwasan, healthy maray, bihira magkahelang or matali man so aki, pero date aram, baka kung nag-breastfeed kita, mas dakula, mas matali, tapos talagang makusog ang immune system kang aki. So, dai talagang madaog, Ma'am Arlene, sa gatas ni nanay. Oo, kumbaga saro yan, Ma'am Arlene and partners sa mga resiliency strategies. Tangan Correct. mapreventa rin ang malnutrition. Diba? Correct. At hindi lang yun, alam natin nung nagsisimula yung COVID kasi mga issue is, what if yung nanay ay COVID patient? Yes. Dapat ba siyang magpasuso? Oo. Ang sagot doon, yes. Pwede mo Because, pala madedevelop ng antibodies yung through the breast milk kaya na nabibigay sa nanay. Yes. Sa baby rather, sa baby. Okay. At pinag-aralan yan. In fact, yung mga ganong cases, hindi nagka-COVID ang bata kahit pinasuso siya. Pero syempre gagamitan mo pa rin siya ng prevention. Like yung nanay sisiguraduhin na malinis yung kamay kapag nagpapasuso na siya ng baby niya, yung breast din niya nalinis ng maayos, at pagkatapos nito ay alam mo yun, yung naka-face mask din si nanay habang nagpapasuso. So those things ay dapat ding magawa. Oo. Pero kasi kailangan mong timbangin kung saan ba mas makakabuti sa bata, no? In fact, may issue pa nga, like HIV patient. Pwede bang magpasuso? Kasi, di ba, pag iisipin mo, dapat hindi, di ba? Yes. But you know, between a nanay who's an HIV patient, pwede kasi naman kung kaya nung nanay po na masustain yung pangangailangan ni baby, pwede. Pero kung habang siya naman po ay binibigyan na ng gamot at inaayos ang kanyang kalusugan, ang ating goal pa rin dito is breast milk pa rin ang ibigay. Ayun. Talaga- Oo, yun talaga. Gatas talaga. Wala ni na nanay. talagang Walang iba tatalo talaga. sa Correct. breastfeed. Opo. Sa gatas ni nanay. Opo. Wala nang Ma'am Arlene, maugmahon po kami na nakaibahan mi po ikadigdi sa programang Usapang Pamilya. Thank you so much, Ma'am Arlene. Salamat po sa Opo, oras. sa ulitin po ha. Sigurado ako nakatabang po kita sa Oo, gabos sa mga dakula, partner. nanay and soon to be nanay. Correct, oo. Lalo na ngunya na, kumbaga, nasa taho pa po kita, Ma'am Arlene, kang pandemic, and importante yun po na matauan talaga sindaning kaaraman para mamantinir and malikiyan ining malnutrition. Thank you so much, Yes. Ma'am Arlene. Salamat Maraming po. salamat din at thank you sa pag-imbita sa National Nutrition Council. Thank you Magandang so hapon. much. Thank you so much. Ma'am, Magandang hapon. mga tugang, si Ma'am Arlene Riario. Oo, ang Nutrition Program Coordinator kang National Nutrition Council, Bicol. Kaya partner, pag naging nanay, Magpasuso, hindi lang sa anak, laging sa baby. Hindi, pag napagalan ka na abaga, Oo, pwede pag-advisable pala yun eh. Namumula ka na naman. Yan na Namumula- partner ang Namumula ka na naman, ha? Tapos dahil na magparaisip kang figure. And then, of course, sabi ni Ma'am, Isipon, so health kang baby. sabi ni Ma'am Arlene, at least 4 times magpa-check up sa mga Correct. bados. Yes. At least ito, minimum ito. Opo. Okay, paano kayo, partner? Sa aga naman. inapunta po kita ning pamamaram. Salamat po sa tuyong mga Facebook viewers and sa iba pa pong nakatutok digdigan na po ang presentasyon kang programa Usapang Pamilya ngunyang aldaw ni Miyerkules. Salamat technical, Kuya Manny T, and then Kuya Ronald Baldo, Alden Richards sa tuyang IT Department, and po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Baliran Mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidolets. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Cipollino na po. Para echapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If